Kamusta kayo mga kaibigan? Ngayon ay pag-uusapan natin ang ating isang tool na offset. Ang komandang offset sa ating keyboard ay F. At ang offset ay makikita dito sa ating large toolbar o large toolset. Okay? At pwede mo rin siyang makita dito sa ating getting started tools. Okay? So, paano nga ba gamitin ang offset? Ang offset ay ang pagkopya mo sa isang edge or i-offset mo yung edge. Okay? So, ganito siya. So, limbawa, gawa tayo ng door 100 by 1 meter. Okay? So, pan 2, 1. Group. Rotate. Move. Okay? So, ang offset ay pwedeng ganito. Tapos, Command F or press F. Okay? So, yan ang offset. Yan ang offset. Okay? Or, pwede rin siyang ganito. 1,000 by 1,000. Okay? 1,000. So, pwede mo rin i-offset gamit ang face. Okay? So, di ba sa ating mga nakaraang video, ito ang ating face, ito ang ating mga edge. Okay? So, offset, Command F, ayan. True face tayo. Sabi mong 100. Di ba? Pwede rin true dito sa ating edge, gaya nung ginawa ko doon sa door jamb natin. Okay. Ayan, basta i-select mo lang, tapos F. Okay. So, ganun ang ating offset. So, pwede rin siyang gamitin sa ating polygon. So, kopyahin natin. So, F. F tayo. 100. Okay. So, pwede rin yung ganito. Tanggalin natin yung face. F. 100. Okay. Or, pwede rin siya sa ating circle. So, F tayo. Okay. O, piliin din natin yung face. So, F. 100. So, ganyan po ang gamit ng ating offset. So, kung kayo po ay may natutunan sa ating video, ay subscribe, like, share, and comment na lang po kayo. At huwag niyong kakalimutan ang ating notification bell na i-click para kayo ay ma-update kung may bago akong tutorial na gagawin. Okay? So, maraming salamat po. And see you on the next video. Okay? Yung ibang video natin, nakalink po dito sa baba ng video to. So, i-click nyo na lang para mapanood nyo. Okay? Maraming salamat and God bless you all.